kini ang hidangatan sa akong gugma, kanimo lamang. Pagkasakit sa pagsulay, mga luha sa kalaay, gihikawan sa imong gugma, tungod ako uyamot lamang. Bisan ako uyamot lamang, akong gugma nga tinud anay ngano kaha, ukay pait sa akong gugma, gisalikway mulang ako ug gibiyaan ug nakapsan sa paglaom. Wanay luna king pagbati sa dughan mo, ang kapakyas na subli pa ugi samaran ang nagumos na kong dughan. Mao kini ang hidangatan sa akong gugma, kanimo lamang. Pagkasakit sa pagsulay, mga luha sa kalaay, gihikawan sa imong gugma, tungod ako uyamot lamang. Bisan ako uyamot lamang, akong gugma nga tinud anay ngano kaha, ukay pait sa akong gugma, gisalikway mulang ako ug gibiyaan ug nakapsan sa paglaom. Wanay luna ing pagbati sa dughan mo, ang kapakyas na subli pa ugi samaran ang nagumos na kong dughan. Guys, tuturuan ko kayo kung paano maglaro ng Kabibi game. Ang una nyong gagawin, i-click lamang ang link na nakalagay sa comment section at i-download. At pagkatapos guys, pag na-download nyo na, dito lang tayo sa phone register. Click lamang natin to. Dito sa account guys, ilagay natin ang ating mobile number, tapos password, confirm password, tapos send. May ma-receive po tayong OTP guys, ilagay lang natin dito, tapos register. Yan guys, nakapasok na tayo sa game guys. Meron po silang color game, to sa coin. Meron ding Dragon Tiger, Red Black. Try natin ang color game. Pili lang tayo dito guys, kung anong gusto natin kulay. Ito si yellow, meron ding white, red. Ayan guys, lumabas dalawang dilaw. At ituturo ko naman sa inyo guys kung paano mag-cash in. Kung wala kayong pera, gusto na mag-cash in, click lang natin ang store. Tapos, meron silang 100, 1,000 up to 20,000. Try natin i-click ang 100 guys. Tapos, ilagay lang natin ang ating mobile number. Tapos, send. May ma-receive po tayong OTP. Ilagay lang dito at bind. At kung gusto niyo naman mag-withdraw guys, click lang natin to withdraw. Tapos, ilagay lang natin kung magkano gusto nating withdraw. Halimbawa, 1,000. Ilagay ang ating GCash number at bind, withdraw. Ganun lang po. Tapos, dito naman sa ano guys, be our agent. Meron din po tayong matatanggap sa A, 0.6%. Sa B naman, 0.3%. At sa C, 0.1%.
Ganun lang po guys. Kaya ano pang hinintay nyo? Mag-download na ng Kabibi Game. Maraming salamat.